So, welcome back mga bossing. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakagawa ng video. Medyo naging busy tayo this holiday season. Di natin alam na medyo magiging ganito kabisi tayo. At medyo tinamaan tayo ng Arctic outflow. Kaya halos ang paligid natin ay puro snow. At been a week na medyo below zero tayo. It's not common here in the west coast ng Canada. So, hindi natin masyadong ready ang mga British Columbians as always. So, but here, we're still here in Victoria. Nagperi pa tayo para makarating dito at celebrate ang Christmas. At kaya, siyempre, ang birthday ko to celebrate. Magtotoy hunting ngayon tayo sa Cherry Bomb Toys ng Victoria, BC. Ang Cherry Bomb Toys ay punong-puno ng mga vintage toys. So, hindi siya yung puro Funko Pop or mga new releases or medyo Marvel Legends. So marami rin siyang mga ilan-ilan din siyang mga gano'n, yung mga cool versions siguro, yung mga medyo rare. But mostly puro vintage toys to. So hopefully maka-score tayo ng mga some Japanese robots toys. So let's see mga bossing. Sabahan niyo na ako. Excited na makapuntahan to eh. So let's go. Check the mic and make sure it sound right, boys.